Good morning mga kaparing Jason. Andito muna tayo sa bahay. Di ba tayo nakakaalis pa, pero pupunta ako ng site. May inaasikaso rin tayo sa bahay. At yun, tatanim si Mrs. ng gulay, talong. Ayan, pagilid. Ngayon lang namin na itanim yung gulay. Yung pantanim na gulay na talong. Ano mo yun? Ano mo yun? Araro. Tama lang. Tinataktak lang yun sa ano. Ha? Ha? Ni. Nagriyo na kaya. Tignan mo, ayan na natin sa Manila. Angkat. Ba't parang kamatis? Ha? Halipang dapat hindi dito ka na yun. Yari yan sa pula. Ito pala yung gintana. Maubos sa wala na ninili. May pagkakaabalahan ka na. So yung hapon. Kamot. Ah. 20 piraso yan. Magtanim ay bibiro, maghapon na tayo po. Di man lang makatayo. Tayo na sa bibiro. Tayo na at magtanim. Pwede pa di? Sige na, lagyan mo na. Anong kain? Abot pala yan doon. Sa dulo.
Tapos pwedeng tinigan. Ha? Gapon. Madaya. Nahapon. Ayan at ano, hintayin nyo kung kailan mamumunga yan. Kasi dadalhin namin yan ng Maynila. Ano maglululo ba? Oo. Hindi makiusap ko sa kanin mo. Sabihin mo, mabuhay ka. May No, malinis kayo sa manok. mabuhay ka. Tapos na Ang problema niyan, pag namunga yan, kung saan natin dadalhin yan na ano, kung sino mamimili niyan, yung dami na naman bakura mo. kung sino dapat may mag-angkat niyan. Diyan talaga, kailangan talaga magtanim kasi pag namunga yan, di ba makakatipid na tayo sa mga gulay-gulay. Yan ang purpose namin yan. Sa halip ng mga bulaklak, yung itatanim namin, mas gusto ko yung ano, gulay talaga kasi nakakain. Diba? Kumbaga, pwede mong lutuin. Bandayan ay. So mga paring Jason natin nga, tapos na tayo magtanim, tapos na magtanim si Mrs. Yan. Siyempre, magkakape kami. Siyempre, yung takori maitim kasi diyan natin sa ano sinasana. May dirty kitchen. Manak ni baby. Buhay yun. Ayan po, hanggang dito na lang ang vlog na to. Siyempre maraming salamat. First time ko magtanim. Ha? First time magtanim, pero gusto ko din magtanim. First time magtanim. Ang ganda ng sikat ng araw. Oh. Ganda ng sikat ng araw. Parang matamlay yung ano kung ano, tawan. Ayan po. Hanggang dito lang vlog na to. Siyempre shoutout sa lahat ng mga sponsor.
Ingat kayo sa trabaho nyo, sa work nyo, your family. Sana laging malakas, ingat sa mga sakit nyo. Yan. At yan, lumalabas na yung pinakang korte ng bahay ni Crystalline. Yan. Abang-abang na lang tayo sa magiging itsura ng bahay na yun. Hanggang matapos, hanggang dulo. Sana panoorin nyo yung vlog ng bahay na yun ni Crystalline. Ayan po. Bye-bye.